Pig pa niyo tinasab mo tinastag bag-o nga lechon manok. Mo kini Renzo's Bisayang lechon manok. So courtesy of Renzo Abines nga amoy nangunay og tuyok-tuyok, timpla o deliver sa inyong mga orders. Mo ni siya guys, ang ato ang Renzo's Bisayang manok. So more bisag Bisaya, tambok gapon kaayo. Inyo makita nga nagmantika jud siya sa saucy kayo. Saucy kayo ang iyang skin. Niya humot kayo siya sa siya. Sa mot na init kay ni, so imo jung masimot ang aroma sa kahumot sa ilang manok. Nakaray sa uban kay kani siya Bisaya. So Bisaya na siya nga manok. So expected nga lamig jud siya. Unya kung Bisaya siya, ang timpla nimo musuot jud niya siya sa unod sa manok. So mutilawan pa guys. Mahinumduman nato nga nag-vlog ta sa Adaan's lechon manok, but ang ilang manok nga gigamit ato kay broilers man. So ma-compare nato ang lasa sa broilers o kaning Bisaya na lechon manok. So excited akong tilaw. So let's eat. And ang akong favorite nga part is the chicken wings, chicken wings. See? Chicken wings guys. Ano tayo? Pagod po. Hindi gini ang lata, di siya overcook. Pero juga siya nga pagkaluto. So pag deliver ano guys, kaya whole chicken siya. Para makita dyan yung mga walang labis, walang kulang, wag kwa yan. Kaya sometimes uban ikwa mag-chop-chop na sila, pero kanay whole chicken. So whole chicken na siya kapag deliver. So ikaw na yung mag-chop-chop, magtantad. And lamig ka siya. Juicy ka siya niya. Manamnam dyan mo ang timpla. Unlike sa other mga manok kaning lechon nga egg, tilaw nimo kay tungod sa iyang outer nga timpla imong matilawan mo malami, pero kani siya sa sulod jud matilaw pa nimo ang kalami ang iyang timpla. Ni kaya bisag white sauce, lamig apon. Di man jud ko sauce ang lechon manok kay ako naanan. Pero kan siya lamig. Kung nagtara ba jud ta makatilaw og manok. Bisaya ng manok. Then basig sa bukid, baka iyaw din sila kay man dito. Pero dito sa to commonly mga broilers gani nga mga manok ato matilawan, mostly sa gibaligya sa ato din mga lechon same na gyapon nga kan siya panalagsa kay na tumag makakita nga namigya og Bisaya nga lechon manok. Maybe sa syudad na adaghan pero dire rare kaayo. And thanks to the Abines family nga makatila na sige sa Bisaya nga lechon manok. So open sila Sunday, Tuesday, Wednesday siguro. Ako lang i-caption niya kung masala ng mga adlaw nga open sila. And this cost 200 pesos. Satisfaction guarantee na kay lami na kay siya. Ang kasama ang tanglay kaya. Ang ito sipon kaya. Juicy kaya. Let's try another part. Leg part. Oo. Ayun pagluto siya. Nilami kayo. So, unahan mo palit guys, baka pingin man ninyo si Madam Rene, Consuelo J or Rinso, sila mga Facebook page, then mga farmer services mo sa inyong mga orders.
Ano kayo siya? Ilang manukan makita sa Binis Compound. Dito dapat sa RGT, yun sa Salome, sunod. Punta kong compound nito. So, yung ginamang palit, pwede rin umunok dito. Okay, ha? Soft kayo siya. Hindi, magduro pa kayo. Kaya kayo, yeah, siya. Yung mga gusto makuha. Mabirara. Ngayon, other ng mga kang gahi kayo. Kaya nila. Kami siya. Hindi ka siguro sa bukid ng ilang mga manok na kontrol dyan. Hindi ka sa mga manok yan eh. Imo yung mahulot, bisig ikaw raw sa mahulot yun yung mga usa ka whole chicken, kay lamig ka siya. Mga yangkaw man yung manok, kakitag-as kayo mga tiil ha. So, magusog ko dali guys, ipanyod to na sa timing kayo pag-deliver. May go-order ko ni paggagahapon, i-comment ako silang post niya. Mag-deliver, so na ni Rinso, natulog ko, deliver siya. Ipanyod to na, so timing kayo, magtutog ko. So, until next time, naman siya. So until next time, review ng taglaing sad. And again guys, Rinso's Bisayang Lechon Manok. Only for 200 pesos. Lamig kaya siya. I can guarantee that. Thank you.